conscious ako masyado dito sa aking mga white stone. Kapag nakikita kong nababawasan siya, agad-agad akong namumulot ng mga white stone sa ilog kasi gusto ko pantay palagi siya. Madalas kasi pinaglalaroan ng mga bata, tapos yung iba naman na dumadaan, kinukuha nila yung mga white stone na magaganda yung shape. Katulad dito, medyo nawala na ng parang meron ng malaki-laking bato dito na puti, nawala na naman, siguro nagustuhan nila. So kaya yung ginagawa ko para ma-maintain ko yung level ng white stone dito, kung pumupunta ako sa ilog kahit umaga or hapon, basta gusto ko lang ma-maintain yung beautification ng aking white rock stone garden. So kaya ayun gusto ko, dahil ayaw kong nakikita na medyo parang kulang, kailangan lagyan ko kaagad para bumalik sa dati. Kaya yun yung lagi kong ginagawa para ma-maintain yung kanyang pagkaganda. Kasi matagal ko na itong pinagpaguran, simula nung itayo yung kubo ko dito, simula nung lumipat ako dito. Pero yung pinaka maging malinis, saka ayaw ko nung paglabas ko umaapak ako sa putik, umaapak ako sa lupa tapos may mga putik. So naisip ko na instead na lagyan ko ng mga bato, pinili ko na lang na yung white stone para magandang tingnan at malinis. Tapos pag bumabaha, yun, yung tubig umaapaw. So ngayon hindi na, dahil nilagyan ko ng mga puting bato para paglabas ko malinis. So pag may mga nahuhulog na dahon galing sa mga punong kahoy, pinupulot ko lang, pwede naman walisin. Tapos yun, para maintain yung kalinisan. Kasi napakaganda ditong magtambay, lalo sa bandang hapon, mga alas 4 ng hapon, napakasarap magtambay dito. At ganoon din sa umaga, minsan nandito ako nagmumuni-muni, nag-iisip kung ano yung gagawin ko, pinoproblema ko kung saan pa ako kukuha ng mga puting bato kasi matumal na yung kinukunan ko, halos wala na. Ito nga, yung sobrang liit na ng mga nakukuha ko, kaya mahirap na. Mayroon naman mga puting bato sa ilog pero malayo na, kaya napakabigat maghakot, kaya yung nakukuha ko konting-konti na lang. Dahil ako rin yung mga kumukuha doon, at syempre marami nang gumaya, kumukuha na rin ng mga puting bato, kaya nahihirapan akong maghanap kasi marami na akong kaagaw. Since marami nang gumaya sa aking garden, kaya mahirap na talagang maghanap. So dito sa mga kapitbahay ko, marami na rin silang kinukuha dahil nakita nila na napakagandang tingnan at talagang maaliwala sa mata. Pwede rin dito maglatag ng kutsyon, or yung kahit maglagay ka ng banig dito kasi malinis, tapos maglagay ka ng unan, pwede kang matulog kasi wala kang maisip na marumi, kasi yung alikabok pag umuulan diretso sa ilalim. Pag may kaunting dumi dyan, buhusan mo lang ng tubig, or kaunting nakita mo may putik, buhusan mo lang ng tubig, diretso na sa ilalim. So walang alikabok. Kaya pag nandito, pwedeng masarap dito magtambay-tambay, magbanig ka lang dito, maglatag ka ng banig, kahit lagyan mo ng unan, kahit maglaro-laro kayo dito, maglagay kang jackstone, anything na laro, yung bara-baraha, pwede, basta maglagay lang ng banig kasi matalim tong mga bato na to, hindi yung katulad ng mga nabibili sa mga hardware na yung pagka-shape niya ay malinis. Ito ibang klase, medyo may mga matalim, medyo may maganda rin na shape. So kaya parang dapat mag-ingat din dito. Kaya dapat kung magtatambay dito, babanigan or magdala ng upuan. Saka maganda rin mag-apak-apak dito paminsan-minsan para na mamassage yung paa. Kasi 'di ba yung sa paa nandun lahat yung mga ugat ng ating katawan, connecting all bodies yung mga ugat sa ilalim ng paa, kaya masarap maglakad-lakad dito ng nakatapak lang.
gusto ko na maintain palagi yung puting bato dito, yung para masarap tingnan. Kahit ako, nagagandahan din ako. Siyempre lalo yung iba. Kasi ako nga dito na nakatira, dapat nagsasawa ako. Pero hindi eh. Nagagandahan ako. Parang napakaaliwalas ng dating kapag nandito ako. Na nagiging peaceful yung life ko. Kapag nagtatambay ako dito, nagmumuni-muni, something na magandang balag sa buhay, mga pangarap. Yung tapos titingin ako dito sa mga inano kong bato. Ang sarap tingnan, napaka maaliwalas at nakaka good vibes. Super nakaka good vibes. Yung mga dumadaan dito minsan nakikidaan, tapos pag nakita gusto rin nakikiupo, tapos sabihin napakaganda ng garden ko. Siyempre natutuwa ako, parang iniisip ko na gusto ko lalo pang gumanda. Kaso hindi ko alam kung paano pa pagandahin ito, kaya yung ginagawa ko na lang yung parang mini-maintain ko na yung mga white stone para manatili yung ganda niya. Minsan yung mga dumadaan sinasabi nila ordinary lang naman yung mga halaman mo, pero yung nagdala daw yung puting bato, kaya napakagandang tingnan at maliwalas. So hindi ko alam kung ako lang yung may ganito sa buong mundo o sa buong Pilipinas, kasi marami naman akong nakikitang white rock stone garden sa mga videos sa YouTube lalo na, pero ang ginagawa nila yung pang decor lang talaga, hindi yung ginagawang ganito. So makikita ko, yung mga nakikita ko, yung malalaking bato, tapos pinalagay sa mga gilid ng halaman, sa mga puno ng halaman, at dinidecor dyan sa mga gilid-gilid. So yung ginawa ko siyang inilatag ko, parang banig na inilatag talaga. Kaya napakagandang tingnan, kasi nung una ganun din naman ginagawa ko, dinidecor ko sa mga gilid-gilid. So ngayon, dahil wala naman akong magawa masyado dito at tambay lang naman ako, naisip ko na instead na mga bato yung ilagay ko dito, yung mga white stone na lang nilagay ko, kasi para hindi ko alam, basta gusto ko maging malinis yung kapaligiran. Kasi yung dream ko magkaroon ng bahay sa gilid ng beach, yung white sand beach, yung gusto ko yung magkaroon ng ganon. Hindi ko kaya ganon, kasi alam niyo naman yung mga white sand beach dito sa atin, napakamahal ng mga yung rides. So kahit nga pambili ng 1 kilong bigas, hirap ako maghanap, tapos assume pa ako na magkaroon ng bahay sa white sand beach, sa white beach. Kaya ginawa ko dito, yun, ang dami kong naisip, yung purpose ko, kung ano yung dream ko. Yun nga, pinakauna kong dream, yung magkaroon ng bahay sa gilid ng dagat ng puting buhangin. Kaya dahil wala naman ako sa dagat at malayo ako sa dagat, ito na lang ginawa ko. Minsan nga may narinig ako dito na dumaan, sabi niya, wow, parang dagat. Nandun lang ako sa loob, pero siyempre tuwang-tuwa ako dahil na-appreciate yung ko. Sabi niya, saan kayang kumuha ng mga puting bato? Napakaganda, ang ganda-ganda naman dito, parang dagat yung, parang gilid ng dagat yung scenery ng aking bahay kubo. So, siyempre, yung puso ko gumanong-ganon talaga. Dahil tuwang-tuwa ako kahit pa paano yung paghihirap ko dito sa umaga't hapon na pamumulot ng puting bato, may nakaka-appreciate. Saka yung mga kapitbahay ko rin, na-appreciate din nila yung ginagawa ko. Nung dati, pinagtatawanan nila ako, parang inisip nila baliw yata tong taon na to, kasi bakit namumulot siya ng mga puting bato tapos nilalagay yun sa niya. Sabi nila lumiliyab daw yung mga puting bato. So tama naman na lumiliyab talaga kapag
gaganunin mo. Talagang lumiliyab talaga. So, pero hindi naman siya yung liliyab na para masunog yung kubo ko. Hindi naman ganun. Talagang yung parang yung ginagamit sa Stone Age, yung gano'n, yung pinapaano nila yung bato para mag-ilaw, para pag gumawa ng apoy. So, hindi naman gano'n yung ginagawa ko. Siyempre, hindi naman siya kusang apoy kung hindi mo papaapoy yan. Ayun. Napakaaliwalas tingnan at napakasarap sa mata, kahit na medyo kalbo-kalbo na yung halaman dahil sa mga humihingi, okay lang kasi gusto ko naman talagang mamigay, para gusto ko lahat kami may magandang halaman. Ayun, napakaganda niya pa rin. Aking mga puting caladium, anthurium na mamulaklak ng napakaliit. So dito yung ginawa kong garden 6 months ago nung simula ng lockdown. Ito na siya ngayon. So may yung mga halaman talagang nabawasan din dahil sa maraming humihingi, pero okay lang. Araw-araw naghahakot ako ng bato dahil gusto kong i-expand yung garden ko dito sa likod para medyo maluwag. Ayan. Hindi ko pa siya tapos ayusin. Tapos ito. So, likod ng bahay ko. Side view. Marami pa akong pinapalaking halaman dito. Siyempre dito sa likod ng aking garden, yung mga kamuting kahoy na kinukunan namin ng gulay na talbos ng kamuting kahoy para gulayin. Ayan. Yung rose na mulaklak na. Siyempre yung makukulay na coleus, meron pa rin ako dito sa likod. Although yun nga, putol-putol na. At yung hindi ko akalain na napakaganda pala ng bulaklak nito, yung begonia na kinuha ko sa bundok. Wild na begonia.